Parang magandang i-voice over ito ah, nakatayong buhok. Subukan so, natin. Enter muna. Yoona. Number 3 na clipper guard. Try natin sa number 3 kung bagay sa kanya yung ganitong klase ng uh, gupit. Ayun. Hindi pa tayo uh, natatapos sa uh, gamitan ng number 3 pero nakikita na natin yung uh, magiging resulta nito. Siyempre dapat laging nakasalubong yung ating clipper guard sa buhok. Bilog naman at uh, tayo yung kanyang buhok kapag uh, manipis ito. Kaya napakaswabing gupitan ng ganitong klase ng gupit. Basket, pwede rin chemical si na fade. Pagkatapos nyan, zero open. Or zero hop. Ito yung kadalasang ginagamit na pagrekta. Kung hindi pa kayo sanay sa ganitong proseso, mas maganda yung gumagamit tayo ng clipper guard. Sinubukan ko lang yung ganitong uh, pamamaraan dahil na-estimate ko na kung hanggang saan yung uh, pagkabig uh, ko ng clipper o yung pagbabataas uh, nito. Then overcomb. Kapag uh, nag-overcomb tayo, makikita natin yung... Uh, Pinakang white and dark area niya kung alin yung kailangan nating ayusin pagkatapos nito. Next. 0.5 na clipper guard. Para mawala yung uh, dark area dito sa middle part. Siyempre dapat estimate yung paghagod. di ba? Parang ambilis nung ganitong proseso ha? Dapat sanay kang gumamit ng clipper sa ganitong klase ng proseso. Para hindi ka maligaw o hindi uh, maging mataas o hindi mapasobra yung pagkakabawas nito. Pagkatapos nyan, next natin, lineup up. Gamit ang ating trimmer. Then, diretsyo na natin tanggalin yung parting ilalim. Itong trimmer natin ay uh, sagadantali, manipis. Kaya, kung inyong makikita, para na siyang inahit line up dito sa kabila ganyan yung kadalasang proseso ko kapag gumagawa ako ng line up kalahati muna, then paikot tapos basain ahitan para makita natin yung forma ng gupit na ating ginawa sa kanya o diba isang simpleng proseso, mabilis pero maayos yung kung kayo ay hindi sanay ng ganitong proseso, gumamit pa rin tayo ng clipper guard.